ay diamond painting. Mamaya po muna si Ate Ana gagawa. Simulan na po natin. Ito po ang mga gamit. Beads. Ito po yung pandikit. Religious artwork po ito. Excited na si Gab. Umpisahan mo na, Gab. Para saan po? Lagayan ng beads. Bubuksan na po natin yung beads. May mga number po ito. May number guide din po ito. Mag-uumpisa po tayo sa number 1. Ito po siya. Lahat po ng 1, dun ko po ilalagay sa mga may 1. Kanti-kanti mo muna. Huwag mo ilahat. Baka hindi mo matusok. Pang ano yung red Gab? Kailangan pala sa taas ka mag-umpisa, Gab. Kung alin yung maunang letter, hindi pala number, Gab. Eh, kunti-unti lang. Para hindi ko maano. Baka dumikit sa iba. Madikit siya. Tulungan mo na ako, Ate Ana. Nagpahinga po muna ako. Yun na, parang tapos na. Yun o. I-charge mo na ito mamaya. Magalaw yata, mami, yung video ko. I-zoom ko, mami. Para kita yung yan. Hindi ko mami. Sa daliri mo na. Sa kamay niya. Okay lang. Baka mawala na yun. Alam mo. Ulit.
Hello guys! Welcome back to our channel. Itutuloy na po namin ang aming ito po na ginagawa. Diamond painting. Kunti lang. Kunti. Sabi. Ayan lang kami. Madilim. Uy! Nasaan? Uy! Uy, ano to? Hindi ko makita. Hindi ko ano. Hindi ko makita. Hindi kami. Lagi na sa natin. Nakarecord. Tapos na, last na. Sabi, pwede mo na ipa-frame. Ang kasukat ulit. Wala dyan. 14 by 15. Pag natapos ko yung aking site, yun naman. Ikaw na. Tatapos na ito, kunti na. Hindi na, ang dami na natira. Pakita ng natira. Kasi naramon ulit. Ang likod niya. Biglang may natagtag ako. Ba't mo kasi naanahin? Ano ba natalanggan? No, hindi ko. Hindi ko. Ano? Mayroon ka na ikaw. Mag-CR. Hindi. Mami, may kulang dito. Yung green. Anong color? Green. Madalas siguro. Letter A. A. Number 10. Number 10 yan. Number 10. Okay. Wala. Ito oh. Baka sinara ko ulit yan kasi
Tapos na po ang aming diamond painting. Ayun na po siya. Ang ganda. Pwede nang i-frame. Please like and subscribe, and don't forget to hit the notification bell for more videos. Once again, I'm Gabi, and this is my sister, Hannah. See you next time. Bye! Thanks for watching!